So, what's up sa inyo lahat mga utol, no? Yan. So, kakagising ko lang. At sobrang init. So, kung napapansin nyo mga tol, no? Wala na yung cabinet. Yan. Dahil, pinalitan natin ang table. Yan. Kasi may lalagay ako dyan mga tol. Yan. Pero, lilinisin ko muna kasi yung cabinet na yon, ano na? Kabuk na ba? Madami na mga ganito ba? Yan. Yung mga circle-circle na kami. A few minutes later. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them. Yan. So, tapos na tayo dun sa kwarto. Dito na naman tayo. Let's go. Yan pa nga yung ilalagay ko dun mga tol. Di pa yan kompleto na sa kabila yung iba. Back to the ball game. Let's go. Yan, so pupunasan na muna natin itong mga to para malagay na natin doon sa table. Let's go. At ano pala, sobrang dami ko pa palang gagawin niya. Kasi may nasira PC sa shop. Dalawa PC sira. So, ayusin din natin yan mamaya. Yan. So, napunasan ko na lahat. Silalagay na natin dito. Para ano, makapaglinis na din ako doon. Yan. Kasi dyan ko kasi sila linagay. Kaya, medyo madumi na din dyan. So, ilagay na natin dito para malinis na din natin doon. Let's go. Yan, so tapos na ako doon sa aking kwarto mga tol, no? Yan, so dito na naman. Init. Let's go. Yan, so tapos na ako maglinis doon sa sala. At ito na. Charan! Medyo magulo pa rito. Hindi ko alam anong gagawin dyan. Yan, so yung kulang na lang niya is yung Ethernet cable para sa internet. Yan. Pero may nanda akong cable. Kaya let's go. Yan, so ito na yung cable. Yan. Kaso ano, yan, di pa siya nakikrimp. Ilalagay muna natin bago natin i-crimp. Let's go. Paubos na yung aking energy. Kasi sobrang nakakapagod na. Di ba? Yan. So, kunin ko muna yung crimping tool. Let's go.
Yan, so may bangko lang pa pala mga tol. Wala akong upuan. Yan. Isa na yung creaming tool, RJ45. Yan. RJ45 tawag niya mga tol. Gusto niyo bang matuto ng mga ganito mga tol? Tingnan niyo na lang. Yan, so na-cream ko na yung wire. Yan, tapos na. So mamaya ko pa siya i-on. Yan, kasi maliligo pa ako tapos kakain. Babalikan natin yan mamaya. Phew! Let's go. So, di pa pala ako makakaligo mga tol. Yan, kasi ayusin ko muna itong isa. Yan, saglit lang to. Let's go. So, kakatapos ko lang maligo mga utol, no? Yan. Medyo natagalan ako sa pag-prepare ng isang PC. Kasi may kinailangan palitan na parts. Pero, yan. Yan. Kakain muna ako kasi sobrang gutom ko na. Di ako nakapag tanghalian ba? At ano na ngayon? 5 na ata. Yan, so kakain muna ako, tas balikan natin yan. Let's go. So what's up mga tol? Ito yung kanin. Malapit na maubos kasi hingay nito lunch. Ano to? Century tuna. Yan. Kaya tayong lahat. Let's go. Kita-kits na mamaya kasi yung tripod na sa kwarto. Let's go. Kita-kits. So, katapos ko lang kabahin mga tol. Yan. At nandito na naman tayo sa kwarto. Try nga natin kung mag-on ba to. Yan. So, ito may remote. Pwede kang pumili ng kulay. Yellow. Yan, yellow. Green. Nandito, white. Tapos may auto. Mas maganda sana kung yan nandito sa kabila kaso matatamaan siya ng mouse. Umiilaw pa naman yung yung RAM niya. Kaya. Yan na lang. Yan, so binili ko yan mga tol kasi gusto ko subukan yung stream ba. No? Follow niyo yung page ko ha. Pakita ko sa inyo yung page ko. Ayan. So yan yung page ko mga tol. Tingnan. Wala pa kasi akong wala akong ibang ma-profile kaya yan muna. Ayan. Ayan. Diba? So ilalagay ko sa description yung link ha. Follow nyo ha. Para di kayo magpa-follow dyan. At yung nga pala mga tolo, tingnan nyo to. Yung camera niya nasira na sinubukan ko siyang sa ba? Sa tripod ba? Tas na sobrang sa ikot. Yan. Masira ito. Dali lang para masira nito. Parang ayos pa naman nata. Kaya goods lang yung goods. Tawagan na din si ate. Pakita natin sa kanya. Te. Awate. Kung pinalit. Yan, si ate mga tol. Te, promote mo yung page ko, te ah. Hindi ginagawa si ate mga tol. Yan, so nagpa-promote na tayo ka ate mga tol. Anong gagawin ko? Hindi ko na alam anong gagawin ko ah. Yan, so mag-shoutout na lang ako mga tol. Yan, so shoutout nga pala kay Sugar Spice. Shoutout kay Jonas Santos. Shoutout kay Cyril Reyes. Shoutout kay J-Perds Vlog. At shoutout kay
Kay Magnay. Yan. Sorry kung di ko na pronounce na tama. Shout out kay Wilma Aquino Torcolas. Shout out kay Jovin. Shout out kay Achel Agelion. Shout out kay Irene Moro. Shout out kay Jenaline Blan from Butuan City. Yan. Shout out sa inyong lahat, taga Butuan. Shout out kay Yolanda Kasama. Shout out kay Ila Vega. Shout out kay Neddy Manikay. Shout out kay Lorena Borling from Iligan City. Yan, shout out sa lahat ng taga Iligan. Shout out kay Irene Del Agua at shout out kay Marites Official Vlog. Madami pa pala. Dami pa pala nito ah. Shout out kay Ronisa Leo Cadjo. Shout out kay Bloss Flame all the way from Kuwait. Yan. Shout out kay Hainji Lagudas. Shout out kay Andre Amores. Let's go. Shout out kay Andre Amores. Let's go. Shout out kay Daryl Jane Vlogs. Shout out kay Alexa Garcia. Shout out kay Amazing Litin. Yan, may channel daw siya. Shout out kay Lou Zenny. Nagpapa-shout out siya kay Wiwin, pero tulog pa si Wiwin. Huwag naman yung shout out siya. Shout out kay Elsie Dilios. Shout out kay Jory Kabatingan from Davao City. Shout out kay Carol Jane Gonzalez. Shout out kay Maria Eliza. Shout out kay Mary Novi Kabatingan. Yan, yun lang. Sobrang dami. Yan. So, please like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa muli pagkikita. Paalam. Let's go. Huwag yung kalimutan i-follow yung page ko.